Shekma, Happy New Year! Happy Daddy! Karating lang namin. It's already New Year in the Philippines. Happy New Year sa inyo lahat. Ja, dus Dennis zet ons nu in de tuin op. Yeah, kaka-pick up lang nila sa akin. So, we just got home. Ano na dito, mag-alas 8 na ng gabi. Happy New Year! Pero grabe na yung fireworks. Nag-start na. Yun. Pero wala pa guys. 4 hours pa, diba? Pero nag-start na dito sa amin. Yan, ito yung aming New Year, oh. Sa kami lang tatlo. Only the 3 of us. Ja, de family. Kain, the family, yeah. Kijk lang, so that's a mooi. Wow. Wow. It's okay, Pang. We are inside the house, so next time siguro to. And you bet with Mama. What boy? Wow, prachtig, hè? Wow, that's boy. Happy New Year, everybody! We are inside the house because Anna is scared. Bahay lang, nasa loob lang kami. Kasi ayaw niya talagang lumabas. Sumisigaw siya kanina, so dito lang muna kami sa loob. Our neighbors are outside, so sabi ko kay Ruth lumabas siya para mag-greet sa neighbors. Ganito kasi dito sa amin, ayan. Ayan yung mga neighbors namin. Wow! Happy New Year! Yan na, nalalabasan ng fireworks ng mga kapitbahay namin. Moist ka, no? Wow! Oh, Oh, wow! wauw. Heeft die meneer zo gemaakt? Heel veel uit, hè? The next day. Hello everyone! Happy New Year! Happy New Year sa inyong lahat. Kaligo na tayo. Para presko na. Okay. Si Anna po is still in her pajamas. Pero nakatulog kaming tatlo. Anna slept between me and Ruth. So, natulog kaming tatlo hanggang over 8 o'clock. Past 8 na kami nagising. Yung aking friend na si Tomo, isang Japanese. My favorite birthday message. I came back to Japan to spend time with my parents. Yung mga Japanese and Korean students ko dati, like over the years, ang dami kong nang na-meet na estudyante. So, I still keep in touch with some of them. Kumusta po ang naging celebration nyo ng New Year? Yung salubong nyo sa New Year, yung sa amin, sobrang simple. First time namin na kami lang tatlo since I moved, or Anna and I moved here in the Netherlands. And yeah, nag-usap po kami ni Mr. kagabi while we were doing the barbecue, grill. While nag-grill kami, while kumakain kami. Nagbalik tanaw po kami sa mga pangyayari this year. Yun, masaya naman. Okay naman yung naging maganda naman yung naging pag-usap namin ni Mr. Yung talagang nag-open up kaming dalawa about sa mga pangyayari this year ba. Yung sa akin din, yung naramdaman ko, yung adjustment, yung mga ganun ba. And I think that's a really important thing about any relationship, whether mag-asawa kayo or mag-jowa pa. Yung
yung komunikasyon. Coming in my open. Yeah, that's okay. You just put it here. Say hi to the vlog. Hi, titas. Hi, titas. And how are you? How are you? Happy New Year! Happy New Year. May treat siya ngayon. Allowed siyang mag-chocolate. Ay, nag-text si Dayan. Happy New Year. Sana mag-meet kami ulit ni Dayan kasi hindi kami nag-meet before siya umalis. May yung mga planong meet up hindi matuloy-tuloy. Kasi malayo po kasi kami ni Dayan. Parang pumunta ako sa ibang country pag pumunta ako kila Dayan. Mas malayo pa po yung sa kanila kaysa sa sa Germany tsaka sa Belgium. Hala natin. Hi, Day. Happy New Year. Hello, Day! Hello, oy, Happy New Year! Bago akong ligo, Day, timing kayo, Day, oh? Lagi. Kapwa-kuha ba ni mong naong dira? Kuan, Day. Nagbutang ko blush, oy. Da. Update mo. Day, ni gamay ka, Day. Sana all. Nagamay, nitampok lang ko sa bukra na. Ni gamay ka, Day. May pa ka diha ako, ni bugod. Nitampok ko, ha? Gamay gapon na, eh. Day, ni balik akong timbang, Day. Ni 60 ko. Karon, ni 63. Balat na, Day. Ni 63. Day, ni 63, Day. Imbis na, ni kuanta ko ato, ni 63. O niya, ni balik siya 61. Kay, sige, trabaho ba? Sus, Day, pag sugod sa trabaho, mamawi man ko sa kaon, ni balik kong 63. Ay, ako karon, Day. Tapos lang po namin mag-usap ni Dayan. Medyo mahabang chika din yun. Day, if you're watching, Happy New Year, Day. Kita-kits po hon. Nag-edit po ako ngayon ng video nung pumunta kami sa Antwerp ni Ma'am Siobhan. Yan, alas ano na po dito, mag-alas 11 na, 10 and 10:50. Kain pa lang po ako. Weird to na combination, may ano ako dito. Tawag dito, avocado, tapos leftover na spaghetti. Kahapon. Kain po tayo. Si Ana is kumakain ngayon ng ng pakwan. How's your watermelon, love? How's your watermelon? Lekker? Yeah. Sirot nga po pala andun. Naglulublob na naman. Nasa bathtub. He's taking a bath. Ngayon naman, tatawagan ko po yung aking pamilya doon sa Pilipinas. Tumawag po ako sa kanila noong New Year dito pero medyo late na yata. Natulog na sila lahat. Tawagan ko ngayon. Timing naman yung message ni Libian, Happy New nag-Happy New Year kasi ako sa kanya Happy New Year, nag-greet na, nag-greet din ba. If you're watching, Day, Happy New Year ninyo ni Nico. And syempre sa lahat po ng mga nanonood sa atin or nagko-comment, thank you so much po sa pagiging parte ng aming 2024. I hope mag-enjoy pa din kayo sa ating mga videos. Minsan walang upload, pasensya na po. Alam nyo naman na nag-upload lang ako pag may time. And also pag may vlog, pag makakapag-edit. Kasi alam nyo naman na natatrabaho po tayo. Almost every day natatrabaho na po ako ng full time o ng 8 to 9 hours a day. Minsan kasi nag-overtime kami. So, yun. Busy na talaga. Nagtatry pa din naman po ako mag-vlog kung free ako. Pero hindi ko po masyadong iniisip or ino-oblige yung sarili ko na mag-vlog talaga. Pero, syempre, pag may time naman ako, nag-vlog naman po ako. Pero, thank you po sa pagsama sa amin sa 2024. Yung mga comments nyo, nakaka-inspire din po at nakaka-motivate yung mga nag-comment. Salamat talaga. Maraming salamat po. Gusto kong mag-thank you kay Miss Vivian na palagi nagko-comment. Walang palta. Walang walang absent palagi sa comment si Ma'am Vivian. Thank you so much po sa Facebook page namin na Gian Holland and also sa ating YouTube. Thank you so much sa pagsubaybay, Ma'am Vivian. Kay Ma'am Arlene. I hope to see you soon dito sa sa Netherlands kasi medyo malapit lang yung kanyang bibisitahin na anak. Kay Miss Celeste, syempre thank you po sa suporta
through the years. Char, parang ilang years naman ako nag-vlog. Since 2020 pa po ako late 2020 po ako nag-start mag-video. And then, I think napapansin ko na yung comments ni Ma'am Celeste 2021, if I'm not mistaken. Correct me if I'm wrong, Ma'am Celeste. And then kay JD Minase, thank you so much at lahat ng comments mo. Maraming salamat sa pagiging parte ng aming 2024. Thank you so much, JD. I hope you enjoyed your New Year celebration with your family. Sino pa ba? Si Sam. Hi Sam, if you're watching, Happy New Year. Sino pa? Si Miss Mimi Benavides, si Tita Jean, Miss Virginia Ramirez, sino pa ba? Inday Lan, si Sis Ray, si Sis Candice. I hope wala akong makalimutan. Nabanggitin. Si Annabel Cuevas. Si Annabel, thank you so much. Oh my God, sino pa? And of course, si Mama Alpha, Gadia. Thank you po sa palaging pag-comment. I hope healthy po kayo this year and the next coming years. God bless din po sa inyo ng family mo. May nag-comment din 4 days ago si Mary Grace Silgas Cachero. Hello. Si Inday Lan. Hello po. Happy New Year sa inyong lahat. Si Bicolana in Finland. Nakausap ko po siya sa Facebook page natin. Si Ganda Perez. Kay Ma'am Evelyn ng Tokyo or Yokohama. Happy New Year po sa inyo. God bless po. Si si Strawberry Girl. Hello po. Happy New Year sa inyo. Si Floris Morris na nakikita ko din po yung comments niyo. Maraming salamat po. And sa mga hindi ko na-mention, pasensya na po. And I truly appreciate yung pagsama nyo sa aming mga videos, sa pag-comment, sa panonood. Maraming salamat po. Hindi ko naman in-expect na talagang may manonood or may subaybay sa aming mga vlogs. Pero nasisihan din po ako kasi nga it doesn't only reach my family or friends back home or other parts of the world, but kayo din na-appreciate or nanonood kayo sa mga videos. Maraming salamat po. To be honest, mahiyain po talaga ako. Sa personal, introvert po talaga ako. Mahiyain ako, and considering na yung trabaho ko, kailangan, hindi maging mahiyain. Yung nagturo ako dati, as you all know, or sa mga bago sa ating channel. Yun, teacher po ako dati for almost 12 years. Yun, nagturo po ako ng English sa mga Koreans, Japanese, Taiwanese, Chinese, Vietnamese, yung mga Asians. Sa end ng year na to, na-share ko sa inyo, I found this company and so far, okay naman yung trabaho ko. Nasa isang pharmaceutical company po ako ngayon. Nagtatrabaho ako sa kanilang warehouse. I work with people from different parts of Europe, of the world. May Asians, may Vietnamese, may Thai, may Indonesian, may Filipinos. I work with Filipinos there. And also, yung Europeans, may Slovakian, Polish, Portuguese, Brazilian, ano pa ba? Dutch, may mga Dutch din. May Ukrainian. So, halo-halo po kami doon, and it's quite interesting to work with people from different backgrounds, with different languages. But, sa trabaho, no need yung Dutch. So, happy po ako doon. We only communicate using English. So, happy po ako doon. So far, okay naman. I'm quite happy for now. I'm quite happy sa mga pangyayari and ibang experience na naman. So, yun. Happy po ako. Yung napag-usapan namin ni Mr., happy naman yung 2024. May mga challenges, syempre. Hindi naman perfect, no? May mga challenges na hinarap, and happy ako na healthy yung aking family, yung sa Cebu, sa mga kaibigan ko din sa Pilipinas or around the world. Happy din sila, healthy sila. Kami din ng family ko dito sa Netherlands, happy and healthy. So, yun naman talaga, na masaya tayo, healthy tayo. I think yun lang na let's all be happy and content and strong sa salubong sa bagong taon.
Yun lang. Nag-speech pa ako, no? Grabe, kakain ako. Ang spaghetti ko, ano na. Malamig na. By the way, si Ma'am Shivanch, nung punta kami ng Antwerp, she bought friendship rings for both of us. So, thank you, Ma'am Shivanch. A few moments later. Kakatapos ko lang po mag-organize dito. Ayan, mga chips, snacks. And ito yung mga biscuits, yung chocolate. Doon sila para hindi madaling maabot. Ito yung pang low carb na stuff. Ano man new? Yeah, neat new. And then, yung pang breakfast ni Ana ito. Sa likod, mga sauce yan. Ay, laging magulo. Yan yung mga sauce. And then yan. Ito dito. Ang bread ni Ana. Pinaka, so peanut butter. And then, yung kanyang Nutella. Mga dilata ko. Nestle cream. Yung aking chocolate. May ganito pala ako. Kailangan kong gumawa ng pandesal. Yan. Yung sa taas, yung mga pang-bake. May ibang stuff dyan. Yan. Dito sa baba, yung mga pangluto ko. Yan. Kaya palagi ako nag-organize dito kasi kung makita nila na may space dito, lalagay dyan. Nakakainis. Yan, yung mga noodles, ganyan. Every month, mag-ano ako dito. Kasi palaging makalat. Ibig talaga nainis ako dito. Nainis ako dito kanina. And yung leftover namin na barbecue kagabi. Yan yung kainin ko sa lunch. Yung matira. Dinner na naman. Kakain siya ng sandwich na may peanut butter. Nagbihis na po yan sa sarili niya. Counter. Ne? Sorry. You saw tante Diana na Kuya Sunny? Kuya Kyrie earlier na? A few moments later. Daar? Volgende keer doen we even uit. First grocery of the year. Buti na lang open po yung plus. Akala namin close siya. So, open naman. Dito na po kami. Ito na yung may namili namin. Ito na i-haul kasi andun na. Nilagay na ni Rod yung iba. Yan lang. It's okay. May ano ako dito. Tita, try ko tong sushi na to. Masarap ba? Yun yung aming first grocery. Not bad sa aming weekly budget. That's why, no? Sabi ko kay Ruth na mag-stick kami sa budget. O sa list pala. Yeah, I will eat this. This ones. And fruit. Yeah, I'm okay with that and the meat. Try to stick on meat. Balik na naman kami sa meat. Bang, just put the bread here. Oh. Nakita nyo guys kung paano ko in-arrange dito. After 1 week, we will check again. Kaya buang. Here is for broth. The other one can go away. This one? Yeah, just keep it there. It's from... Bili ako ng baguette. Dito yung bread natin. Yan. Tingnan natin kung gano'n magtatagal to dito. Kanina ba yan si Ana? Tawa ng tawa. I will try the sushi. Ja, dat is goed man. Yan, kainin natin yung ating sushi. Kain. Busy yung ating papa dyan. Kanina pa siya dyan. Let's see kung masarap. Bango. Let's see.
Yan, kain. Yung tamang pagkain daw ng sushi, kunin yung ganito. Tapos isaw-saw. Let's see. Goed or not? Hmm? Goed or not? Yeah? Not bad. It's expensive sushi for Nee, it's not so expensive. It's normal. 10 euro. Say hello to the titas, me. Titas! Happy New Year! Kain. You wanna try? Nee. I gonna eat something else. And wala na po kami ibang ganap, no? Yeah. Mag-ano na lang kami. Kain ng dinner. Yung dinner namin, fries, yung fresh na potato na nakat na. Yun yung fries. And then may parang barbecue kami na bigay ng mama at papa ni Ruth kagabi. Yun namin i-dinner. And magre-relax na lang po kami. Yun. Alas 4. Maaga natin i-end yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood. And kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Happy New Year ulit. Duy, mush-mush babush. Ana, papa, duy, mush-mush babush. Babush, babush.